May hangin-hangin, pero ang ganda ng mga flowers ng ano. Ang ganda, no? Ay! Naku! Natumba! Nagkatumba! Wala namang natumba. May bagyong Josie, guys, kaya nag-text ako sa mga workers namin na hindi na muna pumasok dahil umuulan kanina. Ngayon naman ay gumanda naman ang panahon. May hangin-hangin pero hindi naman gaano kalakas. Okay naman. Salamat sa Diyos. Kaya nga, sayang ang panahon dahil yun sana matapos na eh. Gusto ko kasing maayos na itong petit jungle tree natin. Kaso mo nga lang, kanina, ang clouds ay napakakapal. And then kanina, maitim. At napakalungkot ang itsura kanina na para bang babagyo nga. Dahil makulimlim, makapal ang clouds. Kahit man ngayon makapal, pero hindi naman ganun kakulimlim. Tapos uminit at nawala yung ulan. Wala namang natumba dito. Okay naman. Awa naman. Ganda ng mga flowers ng ano. Ang ganda, no? Powder puff. Ang powder puff flowers ay ang ganda. Naman ay okay naman. Ayos lang. Ay! Naku! Natumba! Nagkatumba! Oh my God! Natumba! Natumba, guys, natumba. Oh my kulay. Lumipad pati yung sako ng ating pating mix. Ibig sabihin, malakas ang hangin kagabi. Ha? Nagkawindang-windang. Huwag naman sanang mapunit. Ay, hindi naman. Awa naman ng Diyos, okay naman. Diyos ko, ako'y ninervyos. Talaga naman. Awa naman ng Diyos, ito lang. Ala, nabunot na pati yung kanyang Kung nakakaawa naman ito. Kawawa naman ikaw. Oh my God. Diyos ko naman. Diyos ko, inilagay ko lang ito kagabi dito dahil sa kagustuhan kong maripat. Hindi ko buong akalain na mabunot siya at ayan nabali. Kawawa naman itong si bono natin. Sabi ko iripat namin dahil nakakaawa na. Ang laki-laki niya. Ang liit-liit ng pot. Hindi na bagay kako. Kaya ilipat. Iniwan ko to dito kagabi. Anong nangyari? Okay naman sila dito. Okay. Ay, salamat. Okay. Ay! May nahulog. May nahulog. Bakit pala dito? Ay, nako. Ayun, natumba siya. O ba yan? Buti na lang ito iba hindi natumba. Look at them. Buti naman ito si Black Sparrow at okay naman siya. Ang laki-laki na niya. Diba? Naman, ang ganda niya Ang ganda nito My God. Very beautiful. Ngayon ay mag-repat tayo, guys. Okay, maghanap muna tayo ng pot. Ito. Meron ako isa. Tapos, itong isang ito. Kasi dalawa i-repat ko ito at saka ito. Pero wala akong kokopol. Ay! Propagator, where are you? Nandito yung nasa husband ko Ewan na sana. Hindi naman na ako sinamahan. Tulungan mo ako dito. Tulungan mo ako dito. Ito naman si Florida Ghost. Ay ganito naman ang nangyari, guys. Nakakaawa na, nagbaluktot. Dapat ito nakatayo. Na ganon. Diba? Nagbaluktot siya kasi natumba nga. Ayan. Ganon.
Pero ilipat natin sa mas malaking pot. Okay? Oh. Ito rin oh. Ito naman hindi naman nabali. Kasi ganyan. At maliit na yung kanyang pot. Kaya ilipat na natin. Diyos ko. Oh. Nabaluktot na ito. E paano? Wala nga yun. Yan ang ating propagator. Yes! Ayan na. Ang ganda nito. I love this. Ang ganda nito. Oh, yung cardboard na golden. Ang dami na niyang dahon ngayon. Oh, very healthy. Ayusin natin yan dahil natumba. Grabe naman yan. Okay. Let's talk more action. Ito yung galing kayo nyo. Ayan. Galing sa ano yan? Sa Oh. Pasita? Ay, ACM. Galing sa IC. Nabilad si Osibono. Ay, si Osibono ba yun? Osibono ugat. Ubas na ang kanyang ugat. Putol ito, di ba? Ito ng mother. Mother.
to siya. Kawawa naman siya. Manipis? Manipis. Manipis pa. Parang yung konti. Ano ba yan? Tumba. Tali naman yung manipis ba? Daming tali na manipis.
Hindi naman yan binitbit.